Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Marsing. Taong 1966, Canlaon, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aaral ng mga lihim na karunungan itong si Marsing. Disipulo siya noon ng isang dalubhasang babaylan sa kanilang lugar na kilala sa bansag na Buhawing Yawa. Bagaman isa yung nakakatawang pangalan para sa mga mangmang, maigi naman yung pinanghahawakan at ipinagmamalaki ng babaylan. Para dito, ang pagkakaroon ng Yawa sa kanyang pangalan ay isang patunay na nasa linya siya ng dugo ng diwata na si Nagmalitong. Para sa mga hindi nakakaalam, hindi naman talaga orihinal na mura o pagsasademonyo ng isang tao ang salitang Yawa. Galing ito sa mga babaylang matagal na panahon ng nabuhay na siyang pilit na nagtanggol sa mga lupang sinasakop ng mga dayuhang Espanyol. Ang impluwensya ng mga paring praile ang bumago sa salitang ito, gawa ng labis yung nababahala ukol sa kapangyarihang ipinapamalas ng isang ganap na babaylan. Natatakot ang mga ito na baka sa pamamagitan ng kanilang mga kakayahan, mapaalis sila ng bansa nang hindi nila inaasahan. Sa pamamagitan ng pagsasademonyo ng salitang bumubuo sa pagiging isang babaylan, nagawa nilang malason ang bawat kaisipan ng mga tao. Hindi naglaon, tuluyan na ngang napalitan ang kahulugan ng salitang ito. Bagaman may mga pagkakataong kinukutya ng iilang tao ang kanyang maestro, pilit naman nila itong iniintindi. Para sa kanila, mas mainam na umunawa kaysa makipagtalo sa mga makikitid ang utak. Hindi rin sila nagtatanim ng galit sa mga ordinaryong tao alinsunod sa responsibilidad na kanilang sinumpaan. Sa halos 7 taong pag-aaral ni Marsing, nanatili siyang disipulo sa ilalim ng kanyang maestro. Kahit tumutulong na siya noon sa panggagamot, hindi pa rin yun sapat upang matawag siya nitong ganap na babaylan. Ayon sa kanyang maestro, kung mapagtatagumpayan niya ang panghuling hakbang ng kanyang pagsasanay, doon pa lamang siya magiging ganap na kauri nito. Sa mga sandaling nakuha na ni Marsing ang pinakahuling sangkap sa pagiging isang babaylan, wala na siyang karapatan pang manilbihan. Kumbaga, maaari siyang manatili sa bubong ni Buhawing Yawa, subalit hindi na niya responsibilidad na umagapay at tumulong sa mga ginagawa nito. Sa paglipas ng mga buwan ng kanyang pananaliksik, hindi naman naging madali para sa kanya ang lahat. Bukod kasi sa napaka-imposible ng pinapahanap nito sa kanya, wala siyang ideya kung saang lugar yon nagpapakita. Para mataglay niya ang simbolo ng babaylan, kinakailangan niyang hanapin ang isang punong lumuluha ng dugo tuwing kabilugan ng buwan. Upang magkaroon siya ng dagdag na kaalaman ukol dito, binigyan siya ng kanyang maestro ng isang lumang mapa ng Negros. Siya na ang bahalang makiramdam kung saan nakatirik ang punong yon alinsunod sa batas ng kanyang pagsasanay. Ang tanging palatanda ang ibinigay ng kanyang maestro sa kanya, nakatirik ang punong yon sa isang bundok malapit sa 3 nagluluwa tuwing Biyernes Santo ng mutya ng tubig. Matapos naman yung mapag-alaman ni Marsing, halos inabot siya ng buwan para mapag-aralan ang nasabing mapa. Hindi naging madali ang pananaliksik noon ni Marsing sa kadahilan ng araw-araw siyang nagiging katuwang ng kanyang maestro sa panggagamot at mga gawaing bahay. Alam niyang hindi naman siya kailangan nito, pero tila bang tinatawag lamang siya at yon ay parte ng kanyang pagsasanay. Hindi naman siya noon nagrereklamo, gawa ng alam niya sa kanyang sarili anuman ang ipinapagawa nito ay para sa kanyang ikabubuti. Sa pagsapit ng buwan ng Pebrero, 2 linggo,
Doon na naglakas loob itong si Marsing na magpaalam sa kanyang maestro. Habang nagmemeryenda sila noon sa labas ng kanilang kubo, ipinaliwanag niya rito ang mga bagay na nais niyang gawin. Nang marinig naman yon ng babaylan, seryoso naman yung tumingin sa kanya habang sumasagot ng, Kung gayon, nagkaroon ka na ng hinala sa pupuntahan mo. Bilis-bilisan mo na sa paghahanap, iho. Tandaan mo, hindi lang ikaw ang disipulo ng babaylan. Ang dugong nanggagaling sa punong hinahanap mo, ang iyong magiging batayan ng iyong hinaharap sa larangang ito. Tandaan mo, wala pang kahit sino sa mga babaylang sinundan ko ang natalo sa paligsahang ito. Matapos naman yung marinig ni Marsing, tumangulang naman ito bilang pagsang-ayon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inabutan siya ng babaylan ng isang sinturong maraming palamang usal sa bawat pagitan ng mga papel na nakabaon doon. Paghawak niya sa agimat na ibinigay nito, agad naman niyang naramdaman ang proteksyong dinadala ng gamit na yon. Makalipas lamang ang ilang minuto, dahan-dahan naman niya yung isinuot bilang pagpapakita ng kagalakan sa regalong ibinigay sa kanya ni Buhawing Yawa. Lumipas ang mga araw na yon, wala naman silang ibang ginawa kundi ang manggamot ng mga taong dumadayo pa sa kanilang lugar. Para kay Marsing, ordinaryong makakita na lamang ng mga diwata na pinaparusahan ng babaylan, lalong-lalo na ang kakaiba nitong proseso sa pagpatay ng mga yanggaw. Hindi na rin mabilang ang mga pinaslang nitong mambabarang at mangkukulam, gamit-gamit lamang ang dalawa nitong kamay. Dahil sa dami ng pinatay ni Buhawing Yawa, kung kaya't hindi nila maipagkakaila ang banta sa buhay nito. Bagaman palagi yung pinag-iingat ni Marsing, hindi yun nababahala sa kadahilanang ni katiting na pagdududa sa mga gamit nito, hindi sumagi sa kanyang isipan. Para kay Buhawing Yawa, pananampalataya sa Diyos at sa mga gamit na tinatangan ang susi upang hindi ka magapi ng iyong kalaban. Marami na kasi itong nasaksihang antingero na nagkaroon ng pagdududa sa kanilang mga tangan. Kapag gano'n ang naramdaman mo, kailan may hindi mo na mapapakinabangan ng gamit na matagal na panahon mo nang pinagdedebosyonan. Ang pagdududa kasi ay isang panlalaro ng demonyo kung saan pinapatay nito ang nilalang na gumagabay sa gamit ng isang may alam. Sa pagsapit ng nakatakdang araw ng pag-alis ni Marsing, walang ibang ipinadala ang babaylan kundi ang iilan niyang kasuotan at mga kagamitang mapapakinabangan tuwing gabi. Bago niya nilisan ang kanilang kubo, inabutan din siya nito ng pagkaing niluto sa kawayan. Dinasalan din siya nito ng proteksyon at iilang mga pangontrang panlaban niya sa panliligaw ng mga engkanto. Sa pagbagtas niya ng daan, mariin naman niyang tinandaan ang lugar na inaasahan niyang pinagtitirikan ng punong lumuluha ng dugo. Medyo binilisan din noon ni Marsing ang kanyang paglalakad sa kadahilan ng 5 araw lamang ang kinakailangan niyang ubusin bago sumapit ang kabilugan ng buwan. Ang bawat baryong kanyang napuntahan, nagtanong-tanong siya sa mga matatandang naroon upang makalikom ng sapat na impormasyon ukol sa lugar na kanyang hinahanap. Kahit papaano, may iilan namang nakapagturo dito na siya namang pinanghawakan ni Marsing. Lumipas ang 3 araw, nagawi siya sa isang masukal na kakahuyan na merong makipot na daan. Ayon sa kanyang napagtanungan, yun lamang ang nag-iisang daan patungo sa bundok na merong talon sa paanan nito. Binalaan din siyang mag-iingat sa lugar na yon, gawa ng may mga bali-balitang kumakalat ukol sa isang pamilya ng mga aswang na naninirahan doon. Para kay Marsing, ordinaryo na ang ganoong bagay dahil ang punong kanyang hinahanap ay nagbibigay ng bangong maihahalin tulad mo sa amoy ng isang bagong silang na sanggol.
Yon ang karaniwang ginagawa ng mga engkantong naninirahan doon upang hindi sila basta-bastang magambala ng mga taong naghahangad na sumalok sa dugong inilalabas nito tuwing sumasapit ang kabilugan ng buwan. Sa pagpapatuloy ng paglalakad ni Marsing, doon niya nasilayan ang isang kubong umuusok ang bubong, di kalayuan sa kakahuyan. Pagsilay niya sa paligid ng kubo, bumungad sa kanya ang isang lalaking nakatayo, may hawak-hawak na sundang, nanlilisik ang mga matang nagmamasid sa kanya. Pagsilay niyang dinuduro siya nito gamit ang patalim na hawak nito. Dali-dali naman siyang sumuot sa kakahuyan para kumprontahin ang nilalang na yon. Bago pa man siya makarating sa kubo, bigla na lamang naglaho ang lalaki sa lugar na yon. Sinubukan niya pa noong tawagin ito pero walang sumasagot. Dahil sa inaasahan na niyang pumasok yun sa loob ng bahay nito, kung kaya't minabuti niya doong maghintay hanggang sa paglubog ng araw. Sa pagpatak ng takip silim, habang nakaupo sa isang tipak ng bato itong si Marsing, muli na naman niyang nasilayan ang lalaking may daladalang sundang. Sa pagkakataong yon, hindi na ito pangkaraniwan, gawa ng bukod sa nag-aangil ito, meron na yung mahahabang balahibo sa katawan. Bago pa man siya makapagsalita, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang sinugod ng nilalang at kasabay nito ang mabilisan nitong pagtaga sa kanyang ulo. Paglapat ng talim ng sundang sa kanyang balat, bigla naman yung tumalbog dahil sa bisa ng agimat na ibinigay sa kanya ni Buhawing Yawa. Matapos ang pangyayaring yon, doon na nagkaroon ng pagkakataon itong si Marsing para igapos ang nilalang sa pamamagitan ng mga buhay na salita. Pagbato niya rito ng 8 buhay na kataga, bigla naman yung bumagsak sa lupa habang patuloy na nagpupumiglas. Sinubukan pang basagin ng nilalang ang mga katagang binitawan niya pero dahil sa lakas nito, hindi nito nagawang mapangibabawan ang kanyang lihim na karunungan. Bagaman alam na ng nilalang na wala na siyang magagawa, pilit pa rin itong sinubukang basagin ang kanyang pinakawalang mga buhay na salita na siya namang pumukaw ng atensyon ni Marsing. Dala ng kanyang inis at pagkainsulto sa ginagawa nito, dahan-dahan naman niya yung nilapitan para kausapin. Pagharap ng kanilang mga paningin, napangisi na lamang siya nang maramdaman niyang pilit pinapabaliktad ng aswang ang kanyang refleksyon sa mga mata nito. Napakalakas naman ang apog mo. Anong akala mo? Ordinaryong antingero lang ako? Nagsasanay na babaylan ang kinakalaban mo, demonyo. Pagmamalaking wika niya sa nilalang na nahuli niya. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, naghihirap naman yung ngumiti habang pilit na sumasagot sa kanya ng, Ganun ba? Mabuti yan. Kayong mga babaylang naghahanap sa puno ng tintas, ang siya mismong magpapatayan sa pagsapit ng kabilugan ng buwan. Dahil sa sinabi nito, tuluyan namang nag-init ang ulo ni Marsing sa kadahilan ng hindi niya halos malunok ang sinabi nito sa kanya. Walang pagdadalawang isip, agad naman niyang binunot ang kanyang punyal na nakasuksok sa ibinigay na sinturon ng kanyang maestro at kasabay nito ang walang habas niyang pagbaon nito sa dibdib ng aswang. Halos 3 saksak lamang ang inabot ng nilalang bago yung tuluyang bawian ng buhay. Sa pagkamatay nito, dahan-dahan naman niya yung kinaladkad patungo sa loob ng kubo para sunugin. Pagkaraan ng gabing yon, dali-dali naman niyang binagtas ang daan patungo sa paanan ng bundok. Malapit sa isang patay na puno, nagdesisyon siyang gumawa roon ng isang maliit na kubo. May 1 araw pa siyang kinakailangang hintayin bago sumapit ang kabilugan ng buwan, kung kaya't para hindi siya magkaroon ng aberya, nagdesisyon siyang magpakalat ng bitag sa paligid.
Ang mga bitag na inilibing niya, hindi kumikilala ng anumang presensya ng mga nilalang na maaaring madapo sa lugar na kinaroroonan nito. Lahat kalaban, maging siya ay hindi nito papakitaan ng awa. Sa pagsapit ng gabi ng sumunod na araw, doon naramdaman ni Marsing ang pagdating ng iilang presensya ng mga aswang sa buong paligid. Matapos naman niyang maramdaman ang bagay na yon, dali-dali naman niyang inikot ang lugar upang masigurong siya pa rin ang may kontrol sa puno na lumuluha ng dugo. Pagdating niya sa gilid ng talon, doon bumungad sa kanya ang 3 aswang na umiinom sa gilid nito. Nakatuwad ang mga nilalang na yon at meron itong kakaibang itsura na animoy pinaghalong tao at gagamba. Pagsilay naman ito sa kinaroroonan niya, dali-dali naman yung kumubli sa mga punong nasa paligid para magmatsyag sa kanya. Alam ni Marsing na dehado siya sa mga ito pagdating sa bilang, subalit dahil sa pagtitiwala sa kanyang karga, hindi niya yon inatrasan. Habang dahan-dahan siyang naglalakad sa gilid ng talon, ramdam naman niya ang pag-aangil ng mga ito. Maya-maya pa, nang makatawid na siya sa isang maliit na sapa, doon niya naramdaman ang paglundag ng isang nilalang sa pinakamataas na parte ng punong nakatirik doon. Pagsunggab nito sa kanya, bigla naman yung kumalas na para bang lumapat ang katawan nito sa isang nagbabagang bagay. Pagsilay ni Marsing na muli na naman yung tatakbo papalayo, dali-dali siyang dumukot ng mga bato sa lupa, inusalan yon ng bahagya at walang habas na ibinato sa nilalang na yon. Pagtama ng isang bato sa katawan nito, agad naman yung bumagsak sa lupa ng walang malay. Dahil sa pangyayari, doon na napilitan ang iba pa nitong mga kasama na lumabas sa lugar na pinagkukublian nila. Pilit nila noong pinangibabawan si Marsing pagdating sa lakas, subalit bigo sila. Hindi naglaon nang wala nang magawa ang mga nilalang na yon, binawian din sila ng buhay sa kamay ng disipulo ni Buhawing Yawa. Sa pagkamatay ng mga ito, inilagay ni Marsing ang kanilang mga ulo papaikot sa patay na puno bilang pagpapakita ng kanyang kakayahan pagdating sa pakikipaglaban. Pagtungtong ng ikahuling araw bago sumapit ang kabilugan ng buwan, doon niya naramdaman ang paparating na presensya ng mga disipulo ng albularyo at babaylan. Inaasahan na niyang kaaway ang mga ito, gawa ng ang pagsasanay na yon ay isang tagisan ng lakas at karunungan. Sino man ang magwawagi, siya ang hihiranging bagong uusbong na babaylan na merong karapatang maglagay ng salitang yawa sa kanyang pangalan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagramdam sa paligid, hindi rin niya maipagkakaila ang pagdating ng mga nilalang na merong bahid ng kasamaan sa kanilang mga presensya. Nasisiguro ni Marsing, dumating ang mga ito para lamang makigulo at manguha ng bangkay ng mga disipulong mamamatay noong mismong gabi. Makalipas pa ang ilang minuto, sa pagliwanag ng buwan sa paligid, doon na niya nasilayan ang unti-unting pagkakaroon ng anino ng puno habang dahan-dahang tumutulo ang malalapot na dugo sa bawat sanga nito. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, gawa ng ayon kay Buhawing Yawa, dumadaloy sa katawan ng punong yon ang pinakamalakas na dugo nito sa pagsapit ng hating gabi. Maaari namang kumuha ng ordinaryong dugo nito, subalit mas mainam na makuha mo ang dugong pinagmumulan talaga nito ng buhay. Ayon sa kanyang maestro, kusang mamamatay ang punong yon kapag nasalok niya ang dugong yon bago pa man yun sipsipi ng lupa. Kapag nagawa yun ni Marsing, noon ding mismong gabi, mamamatay ang puno. Muli itong uusbong pagkaraan ng 10 taon ng kanyang pagmamay-ari. Sa pagsapit ng 7:00 ng gabi, kasalukuyan na nga silang nagpapakiramdaman ng mga albularyo at mga aswang sa paligid. Ni isa sa kanila,
walang dahilan para makipag-usap ng tungkol sa kapayapaan. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay ni Marsing sa isang albularyong agad namang bumunot ng armas nito. Dali-dali naman niya yung pinakiramdaman habang nananatili sa kanyang kinaroroonan. Maya-maya pa, nang masipat niyang sumugod ang nilalang na yon, walang pagdadalawang isip naman niya itong sinalubong. Sa isang iglap, nagkaroon ng labanan sa lugar na kinaroroonan ng puno na siya namang nagdulot ng pagkamatay ng iilang mga albularyo. Habang nakikipaglaban itong si Marsing, hindi niya hinahayaang mapalayo siya sa puno. Malakas ang albularyong kalaban niya noon pero hindi siya nito basta-bastang napapangibabawan dahil sa kanyang tangan na karunungan. Dahil sa alam niyang may kalakasan ng kanyang kalaban, kaya na may minabuti niyang umisip ng paraan para magapi ito. Alam niyang may mga patibong siyang inilatag sa likurang bahagi ng puno kung kaya't ang ginawa niya, pinasunod niya roon ang albularyo. Doon sila nagtuos hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na yung nahulog sa kanyang bitag. Pagbaon nito sa isang matigas na lupang bigla na lamang naging kumunoy. Pilit pa siya nitong hinila patungo roon, subalit nagawa naman niyang makawala. Nang makalayo na siya ng bahagya sa albularyo, kitang-kita niya kung papaano yun gumawa ng hakbang para makatakas, subalit dahil sa kawalan nito ng gamit, naging bigo ito. Hindi naglaon, paglamon dito ng kumunoy, tanging pagsigaw na lamang ang nagawa nito habang dahan-dahang lumulubog. Sa pagkamatay ng albularyo, dali-dali namang tumungo itong si Marsing malapit sa may puno. Mula doon, hindi na niya sinubukan pang umalis, gawa ng labis siyang nababahala na baka maging siya mabiktima ng mga bitag na kanyang ginawa. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan nang masipat niya ang dalawang aswang na papalapit, bitbit ang isang ulo ng albularyo. Pagsilay niya sa mga wangis nito, agad naman niyang napagtanto na hindi yon mga pangkaraniwang aswang, bagkus ay napapabilang yon sa mga lahi ng abwak. Nang masipat niyang papasugod na ang mga ito sa kanya, buong tapang naman niya yung sinalubong ng walang pag-aalangan. Harapan siyang nakipaglaban sa mga ito hanggang sa dumating ang puntong nagawa niyang madakip ang isa sa mga abwak. Dahil sa alam niyang lason para sa mga aswang, ang dugo ng punong dumadaloy sa katawan nito, kung kaya't ang ginawa niya, inilubog niya mula roon ang kanyang punyal bago niya yun itinarak sa katawan ng mga nilalang. Ginawa yun ni Marsing dahil alam niyang tuso ang mga abwak kapag naaamoy na ng mga ito ang kanilang nalalapit na kamatayan. Pagtarak ng kanyang punyal sa dibdib ng abwak, bigla naman yung umatungal habang pilit na nilalabanan ang dahan-dahang pagkaagnas ng kanyang katawan. Nang malusaw na ang kabuoang anyo nito, agad naman siyang sinugod ng isa pa nitong kasama upang ipaghigante ang kasama nitong pinatay niya. Subalit kagaya ng inaasahan, madali na lamang yung napaslang ni Marsing dahil sa galit na nangingibabaw sa katawan nito. Nang tuluyan ng maagnas ang abwak, minarapat niyang manatili sa tabi ng puno habang patuloy na nakikiramdam sa sino mang may hangad na hamakin ang kanyang kakayahan. Lumipas pa ang ilang oras dahil sa dami ng bitag na kanyang ikinalat, halos hindi na niya napansin ang mga nilalang na nahulog dito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon niya nasilayan ang sugatang albularyong nakatayo, di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Akmang kakausapin niya pa sana yon pero laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung umiiyak habang walang patid na tinataga ang leeg nito. Pagbagsak ng albularyo sa lupa, doon niya napansin ang isang malaking saksak nito sa tiyan na animoy may kasamang lason na unti-unting kumakalat sa kanyang sistema.
Sa puntong yon, napagtanto niya kung bakit mas piniling magpakamatay ng albularyo gamit ang armas niya. Sa pagsapit ng hating gabi, doon na nga umagos sa katawan ng puno ang dugo nitong animoy kakulay ng liwanag ng buwan. Nang masipat naman yon ni Marsing, agad naman niya yung sinalok at kasabay nito ang mabilisan niyang paglisan sa lugar na yon. Hindi pa man siya nakakalayo, nasipat niya ang punong unti-unting nabubuwal sa kinatitirikan nito. Nang makabalik na siya sa tahanan ni Buhawing Yawa, araw na lamang ang kanyang binilang bago siya nito hiranging isang ganap na babaylan. Lumipas ang napakaraming taon. Kagaya ng inaasahan ng kanyang maestro sa kanya, naging isa nga din siyang dalubhasang babaylan. Bagaman hindi na siya naninilbihan rito, nanatili pa rin siyang nagpapasakop sa poder nito, pagpapakita ng kanyang utang na loob. Para kay Marsing, anuman ang kanyang narating, wala itong silbi, kundi dahil sa tulong ni Buhawing Yawa. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ko karamihan sa inyo, lalo na yung mga kapatid nating Bisaya, ang pagkakaintindi talaga sa yawa mura. Yung yawa ka, di ba? Alam ko nababanggit natin yan. Hindi ko nga alam kung mamamonetize ba tong video natin na to kasi nagmumura tayo eh. Pero sa salitang Bisaya yon. Pero kung sakali mang may mga bata na nakikinig, paki-guide na lang sila no tungkol dun sa salitang yawa. Kasi sa kwento na to, pinapaliwanag na ang totoong ibig sabihin ng salitang yawa hindi naman talaga mura. Ginamit lang to ng mga Espanyol para manipulahin yung mga utak natin. 'Di ba? Kasi ang gumagamit talaga ng salita na yan yung mga legit na babaylan, yung mga napatunayan na, yung may mga napatunayan na, yung nagtatanggol sa atin nung panahong sinasako pa tayo ng mga dayuhan. So, parang ang nangyayari nga yung salitang yawa titulo ng pagiging isang tunay na babaylan, 'di ba? Ang sabi dito sa kwento, hangga't hindi mo nagagawa yung mga task o yung mga pagsubok para maging isang babaylan, wala kang karapatang maglagay ng yawa sa pangalan mo. Pero pag nagawa mo lahat yun, malamang sa malamang pwede mo nang lagyan ng titulo yung pangalan mo. Tapos sino magva-validate nun? Syempre yung mga naunang babaylan na may salitang yawa na rin sa pangalan nila. So yun lang yung explanation para sa salita na to. Kaya sana, yun nga, kung may mga bata, paintindi natin sa kanila yun na sa kwento na to na yung salitang yawa hindi talaga mura. Do kinalakihan natin, karamihan sa atin na mura yun. So paintindi na lang natin. Pero kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.